Ito na yung ating sinigang na manok. Native na manok to eh. Pre-run siya. So, niluto sa fresh na sampalok. Try it! Yo, ang una natin gagawin eh, pressure cooker natin yung manok. Alam naman, sobrang tigas nito. Baka matanda pa sa akin ito. Tapos isasabay na rin natin yung gabi para maging malapot yung ating sabaw. Lagyan na rin natin ng asin. Mamaya na tayo maglalagay ng patis pag ginisa na natin. So, lagyan natin ng konting tubig. Yung nakalubog lang siya. Yan. And then, close it. Yung aking pangmatagalan na pressure cooker. So, balikan natin pag sumitsit na yan, 20 minutes lang. Ready na. Balikan natin mamaya. Kaya ito na siya, malambot na. So, mag-gisa na tayo. Maglalagay tayo ng mantika sandali. Kunti lang ilalagay natin dahil yung ating manok ay masyadong mataba. So, unahin natin yung ating luya. Sunod natin yung ating bawang. At isabay na rin natin yung ating sibuyas. Bawang madali lang masunog yan. And then yung ating kamatis. Lagyan natin ng patis. And then ground pepper. Halo-halo lang yan. Ngayon ilalagay na natin yung ating labanus. And then ilalagay na natin yung ating pinalambot na manok. Yung gabi. Masarap yung gabi dahil natutunaw siya. Ilalagay na rin natin yung ating sili. Ngayon, itong sampalok natin, ilalagay natin. And then, maya-maya, kukunin natin uli para pigayin. Lagyan natin ng konting tubig. Yung ating mga sampalok baka hindi maluto. And then, takpan natin. So, malambot na yung ating sampalok. So, ang gagawin ko, kukunin ko isa-isa yung ngayon to. Pagkatapos lalamasin ko, yung katas lang yung ilalagay ko. Balikan natin. Ngayon, lalagyan natin ng konting chicken powder. Pwede naman kahit hindi na. Nasa sa inyo. And then, ilalagay na natin yung ating kangkong. Yung pinakamahal na kangkong. Ginto dito ang kangkong. Kangkong! And then, takpan natin.
Lagyan na natin yung ating sampalok. Pero hindi ko siya nilalagay lahat. Baka sumobra ang asim. I-reserve ko na lang yan sa susunod. So, 2 minuto na lang yan. Maluluto na siya. Eto na yung ating sinigang. Tingnan mo. Pag fresh na sampalok, ang ganda ng kulay ng sabaw. So, luto na siya. So, magsiserve na tayo. Thank you for watching.